Iginandado ang Far East Alcohol Corporation sa bayan po ng Apalit, Pampanga matapos mapatunayan sa isinagawang pagdinig sa Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga na ang illegal discharge ng molasses mula sa alcohol plant ang dahilan ng pagkawala ng hangin sa tubig ng Pampanga River at sanhi ng pagkamatay ng mga isda. Iginandado ng Provincial Environment and Natural Resources Office ng Pampanga ang FEACO dahil sa paglabag sa proper disposal ng industrial waste. Nito ikapat na Oktubre, nagsagawa ng surprise inspection ng Penro, LGU at mga kinatawa ng DNR-EMB sa loob ng planta. Nakita ng mga opisyal na ang maling pagtatapon ng industrial waste ng nasabing planta sa Pampanga River ang di umunay sanhi ng naging fish kill sa Masantol at Macabebe. Inirekomenda ng DNR-EMB na dapat raw sumunod ang FEACO sa pagkakaroon ng sapat na teknolohiya para sa wastewater treatment nang maiwasan ang polusyon sa Pampanga River. Sa ika-6 na Oktubre, magsasagawa ng technical meeting ang DNR-EMB, mga sektor at pamunuan ng FEACO para resolbahin ang issue. Kamakailan lang, naglabas din ng 2 notice of violation ang Environment Management Bureau laban sa alcohol fermentation plant.